Hi guys! Welcome back po sa aking channel. Muli po, ako po ang inyong lingkod, inyong brother Tonyo. At for today's video po ay pipili po ako ng isa sa aking mga gagawin sa araw na ito. Sabado, medyo marami pong gagawin sa araw na ito, pero pipili po tayo ng isa. Siguro hanggat maaari, Raider 150 para maiba naman. At sana ay may matutunan kayo sa isa sa mga mapipili ko sa araw na ito. So, bago po lahat, shoutout po muna kay Boss Richard Villagas. Ito po ang kanyang channel. Silipin niyo po at yan po ay napakahusay kumanta. Isa rin po yung mekaniko ng Yamaha branch namin diyan sa may parting Rizal sa Angono. So, ayun, bisitahin po natin yung kanyang channel. Shoutout din kay Boss Ronald Kinamot. Ingat lagi, boss. Shoutout din kay LBJ. Ayun, si Tol Jaime. Tol, ingat ka palagi dyan. Sana ay araw-araw ka magpalain at ingatan ang iyong kalusugan. So, meron kami palang bago, guys, no? May page na po kami dito sa Tramo, sa branch namin. So, sa lahat po ng may balak na dala ng customer dito sa amin, mga kamag-anak nyo dyan o yung mga kapitbahay nyo na gustong kumuha ng motor, samahan nyo po dito sa aming branch. Hindi kaya message po kayo dyan sa aming page sa MNC Tramo 1033 para kayo po ay magkaroon ng sideline, no? Yang dadalhin nyo po dito na kamag-anak o kaibigan ninyo na gusto mag-apply ng motor, pag yan po ay na-approve, pag na-approve po yan at nabigyan po namin ng motor, instant magkakaroon po kayo ng 1,080 pesos. So, sana ay magkaroon kayo ng time, bisita po kayo dito sa amin at para kahit pa paano, kung halimbawa wala naman kayong ganong ginagawa, magkaroon po kayo ng sideline. So, ganun po. Shoutout nga po pala sa bago naming manager, si Ma'am Bel, na ando sa likod, busy. So, ingat palagi kayo dyan, guys. So, maraming salamat po sa patuloy niyong suporta. Ito na po ang ating video. Magpapatuloy po tayo. Ayan, guys, tingnan nyo yung namin marketing. Hirap na hirap dito sa motor na pinapandar nyo. Ayaw daw. Ayun, tulungan na natin. Tignan natin kung ano yung problema ng motor na to. Raider 150. Ayaw mag start. So yun, subukan nating i-drain yung carburetor. So yung makikita nyo, guys, yun yung sa dulo nitong Allen wrench ko. Yan yung drain screw ng carburetor. So pansin natin. So yun, no? Walang gasolinang tumagas. Ayan yung hose nya. Wala, naka-open na yung drain screw sa pinaka-ilalim na part ng carburetor yan, dito sa Raider natin. So wala. Yun, wala talagang tumatagas na gasolina. So ang gagawin natin dito, check po natin yung gasoline hose, fuel hose na nandito sa taas. So sarado ko lang tong drain screw. Sarado lang natin muna. Silipin natin yung bubuksan ko itong dalawang screw, tapos yung top cover dito sa taas. So yun, tinanggal natin yung top cover. Tapos ayun, may gusto ko kayo. Ito. So ito yung ipapapansin ko sa inyo, guys, Kaya pala ayaw nyo mandar. Tatanggalin ko lang to para mas makita nyo, no? Teka lang. So ayun, nakita nyo? Ayan yung fuel hose. Yan yung fuel hose. So wala talagang gasolina papasok kapag ganyan yung pwesto nyan. Gawa nga ng nakatupi yung hose mo at hindi talaga papasok yung gasolina. So hindi siya under kahit anong gagawin natin. So ang gagawin lang natin dyan, i-realign at
Yun, pagka na-realign na siya, under na yun siya ulit kasi lalabas na yung gasolina niya dyan. So yun, wait lang para makita nyo yung tamang posisyon. So ayun, dahil sa hindi na siya ma-align, tinanggal natin yung sobra halos sa dulo niya kasi nakatupi na talaga siya ng todo eh. So pinutulan natin gamit yung cutter pliers para maikabit natin ng maayos doon ulit sa carburetor na para lumabas yung gasolina niya. So ayun lang ginawa natin. At tatry ko na to, ibalik ko na to ngayon. Subukan natin kung naka-align, papakita ko ulit sa inyo. So ayun, at naniwala na siya. Naikabit na natin yung hose. So sa ganyang pwesto, under na to, no? Ibabalik ko na lang din tong papuntang air cut-off valve na hose na to. Eto guys, konektado to sa air cleaner, papunta sa air cut-off valve. Sok-sok lang yan. So yun, under na yun siya. So para mas mabilis, kung ganito yung nangyari sa motor nyo, eto medyo ilips to lips nyo to. Dito igopin nyo muna to bago nyo subukan paandarin para may pondo ng gasolina. Ito naman, ang hose na to galing to doon sa may fuel cock na kinakabitan din ng fuel hose na yon, no? Ihigop ito sa fuel cock, higopin ng piston mo dito, dadaan sa may intake manifold para kapag humigop to, mag-open yung valve tapos papasok yung gasolina sa carburetor. So yung motor nyo kapag hindi umaandar, wala rin papasok doon kasi walang humihigop dito sa hose na to, no? So pagka ganitong nangyari sa motor nyo, higopin nyo muna to bago paandarin para hindi na mahirap paandarin. So ganito gagawin natin. So yun, singit ko na lang din, no? Kung itong carburetor nyo halimbawa sa magdamag, halimbawa lipat tayo sa kabila. So sa magdamag may nakita kayong naipon na gasolina o may patak ng gasolina rito, iniwan nyo magdamag yung motor ninyo at naabutan nyo ng umaga na basa dito, no? Which is imposible kasi dapat walang papasok na gasolina doon sa may carburetor habang hindi siya umaandar o hindi sinisipa yung kickstart niya. Ang problema niyan ay yung fuel cock, yung nandito. Yeah, nandito nakalagay yung fuel cock na yan. Kung halimbawa naman kasi na fuel floater valve ang problema, hindi nyo naaabutan na basa yung yung ilalim kasi natutuyo naman agad yung gasolina. So pagka ganong case, ang papalitan nyo ay yung fuel cock, yun nandito sa side na to. Pag ito natuklap nyo, makakita nyo naman yan dyan. Nandyan yan nakalagay, nakatornilyo rin yan. So huwag kayong mag-abala na magpalit ng repair kit ng carburetor, which is hindi naman talaga yung sira kapag magdamag na tumatagas yung gasolina ninyo. Ang may control dyan ay yung fuel cock. So papaandarin po natin ngayon yung motor. So yun gumana na po yung motor. Ibig sabihin solve na yung problema natin. Yun lang pala talaga siya. So maraming salamat po sa inyo pong panonood. At kung may mga nagtatanong dyan kung saan tong branch namin, dito po kami sa Motor Trade Tramo branch, MNC Tramo branch. So pasyal po kayo dito at willing po kami mag-serve sa inyo. Open kami ng linggo, ng Sunday to Friday, no? At from 9 AM to 5 AM at 5 PM pala. Sorry. So marami po salamat, hanggang sa muli po.